here at Mount Inang Sabel. The 360 degrees view of Mount Inang Sabel. Bye, Mount Inang Sabel. Kinakain to? Ano to?
Itong portion ito, dito kami nandulas. Hindi, may tukod siya eh. Oops! Survive. Babaybayin natin to. Hindi mo alam naman eh. Okay lang, kahit di ka marunong. Okay, okay. Oo, ngayon dito. Oo. Naku. Huwag kang tumalunan. Mababaw dyan. Hindi ka pwede talunan.
Hindi siya pwedeng talunan kasi ano. Paano doon? Malamig? Parang yelo? Bro. Parang may yelo. Di pa realistic yan, lamig, di ba? Sino yan?
Ang saya, Kuya Will. So, best in butas na naman kami. So, nagsushortcut kami.
Paano? Paano yung panghulog? Malalim din ito dito. James, maglangoy muna tayo dito. Hindi na. Muna, mamaya na. Sige, Wing. Muna kayo, Wing. James, ano? James!
Next. Lalay ah. Ito na yung number 5.
Actually, yung pinakadulo niyan, meron pa yun dun sa taas. So finally, we're here sa panglimang waterfalls ng Parang hindi lima. Ispian. Parang hindi lima. Ha? Hindi pala nag-aabang. Yung mga matataas lang daw. Okay. So kakain kami dito. Going home. Go. Traverse kami, traverse. Kung saan ang labas ito, hindi namin alam. Sige. Sige. Iga kayo. Iga. Upo. Whoa.
Maganda din dyan, James. Patingnan na natin, James. Dito. Tayo ikot, James. There are two ways you can choose from. Sabi hindi namin alam kung saan kami lalabas. Basta habang may daan, saka. Ang ganda dito maglakad. Hindi natin alam kung saan pupunta. Basta ang direksyon natin pupunta doon. Ha? Yan yung daan. Ang ganda naman dito. Oo. Sana paglabas natin, ano na, simbahan.
hindi tayo paakyat. Ay, kabila pang bundok yun. Doon kami kanina.
again. It's beautiful. Ang mga view natin dito. Ha? Parang may ganito. Pag lumalapit na yung mga yan. Okay. Mas maganda ang mga view dito ah. Yun yung inakyat natin kanina yun. Dun. Kami umakit kanina. Layo na ng ikot natin. Finally! Nakakita na rin ng kalsada. Kalsada na nga. Yes! Saan part ito ay? Yes. Yes. Sumakay na pugpug. Ending is sumakay ng pugpug.